mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Isinakdal ko ang sarili kong anak para sa ikabubuti niya. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Kamakailan lang, nakasubaybay ako sa mga nangyaring insidente na may kaugnayan sa mga batang napapaslang ng walang matinong dahilan. Pumukaw sa damdamin ko ang galit. Galit at kahihiyan para sa mga gumawa ng mga ganitong uri ng krimen. Lalo na't menor de edad pa ang may pakana. Kaya naisip kong ibahagi rin sana sa inyo ang sarili kong karanasan tungkol sa anak ko. Itago niyo ako sa pangalang Nerissa. At ito ang aking secret file. Isa akong solo parent. Mga mahigit 10 taon na ang nakalipas. Nabuntis ako ng dati kong nobyo. Matagal kaming nagsama. Hanggang sa nabiyayaan kami ng anak. Iniluwal ko ang kaisa-isa naming anak na si Juancho. Pero katulad ng ibang relasyon na sa una lang maganda, nauwi rin sa hiwalayan ang relasyon namin ng ama ni Juancho. Nagtaksil siya sa akin habang nakatuon ang atensyon ko sa pangangalaga kay Juancho. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko maikumpara ang sakit na naramdaman ko sa pagtataksil ng dati kong nobyo. Halos mag-isa kong itinaguyod ang pangangalaga sa anak namin. Samantalang siya nandun sa ibang babae. Nagpapakasaya na para bang walang iniwang anak, walang natenggang responsibilidad. Kahit yun ang nangyari, pinili kong tiisin at tanggapin na hindi ko siya maaasahan. Lalo na sa nagawa niya. Habang lumalaki si Juancho, tumutulong sa akin ang nanay at tatay ko sa pangangalaga sa kanya. Pinili kong maghanap buhay bilang isang katulong sa syudad. Kasi hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral. Sinikap kong mabigyan si Juancho ng lahat ng mga pangangailangan niya. Ang kanyang lolo at lola naman, sila ang nag-aalaga sa kanya habang wala ako. Yun nga lang, hindi regular ang pamamasukan ko bilang katulong. Kaya may mga araw na wala talaga akong pera. Wala akong maibigay, kahit konti, para sa pangkain na araw-araw. Minsan, nangungutang na lang ako. Minsan naman, nanghihingi na lang.
pakapalan na lang talaga ng mukha. Pero ganun talaga. Kailangan kong magtiis para sa kaisa-isa kong anak. Paminsan-minsan pinagmamasdan ko ang anak kong si Juancho. Mukha naman siyang mabait at matulungin. Pero kadalasan lumalabas ang pagkapilyo, ang pagiging makulit at ang pagiging mapagbiro. Naisip ko, bata pa lang naman siya. Natural sa bata ang ganun. At paglaki niya, titinurin siya. Kaso, unti-unting naglabasan ang mga hindi magagandang ugali ni Juancho. Isa sa mga napansin kong katangian niyang hindi maganda ay ang pagsisinungaling. Yung kahit nahuli mo na siyang gumawa ng kasalanan, hindi pa rin niya aaminin. O hindi kaya ibibintang sa iba ang kasalanan. Minsan naman, nagsisinungaling na natapos na niya ang ipinag-utos sa kanya. Pero ang totoo, hindi niya pa pala nasisimulan. Nagsisinungaling si Juancho para makatakas sa obligasyon, sa utos, sa tama. At hindi ko alam kung kanino niya ito natutunan. Hindi ako pinalaki ng mga magulang ko na sinungaling. At lalong hindi nila yun itinuro sa akin. Kaya duda naman ako na sa kanila yun na matututunan ni Juancho. Nakakapagtaka na sa mura niyang edad, bihasa na siya sa ganun. Bihasa na siyang magsinungaling. Pinagsasabihan naman namin na huwag magsisinungaling. Pinaalalahanan din namin. Hindi ko lang sigurado kung tumatatak sa isip niya ang mga pangaral namin. At ang isa pa sa mga napansin ko sa kanya ay may pagkatuso siya. Oo. Tuso, magaling manlamang. Nanlalaglag ng kaibigan o ng kaklase. Ilan na sa mga kaklase niya at guro ang nagsabi nito sa akin. Nabibigla na lang ako dahil hindi naman gano'n ang pagpapalaki ko sa anak ko. Para bang natural, natuso itong si Juancho. Laging lumalamang kahit sa hindi magandang pamamaraan. Kaya DJ Rocky at DJ Jello, isang beses, nagdesisyon na kong kausapin si Juancho. Tinapat ko siya at tinanong, "Anak, ang dami ko nang naririnig ng mga obserbasyon sa iyo ng mga kaklase at guro mo. May pinagdaraanan ka ba na hindi ko alam? May gusto ka bang sabihin sa akin? Bakit? Bakit mo nagagawa yung mga bagay na yun? Bakit ka ganyan?" At hindi ko inaasahan ang tugon niya sa mga tanong kong yun. Tinanong ko si Juancho. At hindi ko inaasahan ang tugon niya sa akin. Wala ma, trip ko lang. Tapos bigla siyang umalis habang kinakausap ko pa. Hindi ako nakapagsalita. Pero ang layo na niya sa klase ng bata na pinangarap kong maging para sa kanya. Yung binubuo ko sa utak ko na mabait at responsableng bata, ngayon ay bastos na at marami ng kapintasan sa sarili. DJ Rocky at DJ Jello, binabantayan ko naman ang ugali at kilos ni Juancho. Sabi ko rin sa mga magulang ko, kung po pwede, matyagan si Juancho
Kapag nababarkada, sawayin agad. Kapag nakikitang hindi na maganda ang ikinikilo, sitahin agad. Tulungan ako na mapalayo sa demonyo ang anak ko. Yun ang bilin ko sa kanila. Umasa ako na bubuti kahit papaano ang behavior ni Juancho. Pero nagkamali ako. 16 anyo si Juancho. Noong una siyang hulihin ng mga pulis. Nagnakaw siya sa kapitbahay namin. Niransak niya ang cabinet sa master bedroom ng kapitbahay namin. Itinapat niyang walang tao sa loob at nakaalis lahat ng kasambahay. Perasahan niyang sinira ang doorknob at pinto ng kapitbahay namin. Tinangay ni Juancho ang lahat ng kaya niyang kuhain. Pero habang tumatakas siya, nakita siya ng isa pa naming kakilala na nagtrespass sa kapitbahay namin. Hinabol siya ng mga tanod at nahuli. Naabutan pa ng kapitbahay namin itong si Juancho. Narecover sa kanya ang mga tinangka niyang nakawin at nakita ng 2 mata ko ang lahat ng kinuha niya. Pera, gadget, alahas. At ang mas nakakagulat pa ay ang makita rin sa kanyang bulsa ang isang supot ng ipinagbabawal na droga. Ipinag-drug test ko si Juancho at nanlumo ako sa resulta. Positive. Gumagamit si Juancho ng ipinagbabawal na gamot. Menor de edad pa si Juancho. At ayokong habang buhay niyang gawin ang mga ginagawa niyang pagkakamali. Lalo pat ngayon ay alam na niya kung paano sumubok ng ipinagbabawal na gamot. Dahil sa ginawa niya, ako na mismo ang nagsuplong sa anak ko. Sabi ko sa kanya, anak, sinisira mo ang kinabukasan mo. Kaya habang maaga pa, isusuko na kita sa kinauukulan. Masakit para sa akin na ihabilin sa mga taga-DSWD ang anak ko. Pero naniniwala akong mas maganda ang takbo ng isip niya sa poder nila. Kung sa amin lang siya mananatili, paulit-ulit lang siguro siyang maiimpluwensyahan ng mga taong may hindi magandang direksyon sa buhay. At inaamin ko sa sarili ko, DJ Rocky at DJ Jello, na nagkulang ako sa paggabay. Dahil kung naagapan ko lang sana ang pagiging pasaway ng anak ko, hindi ito lahat mangyayari. Kaya ang magagawa ko na lang siguro sa ngayon ay ilaan siya sa pangangalaga ng mga may kakayahang ituwid ang landas niya. Napakasakit lang talaga para sa akin. At alam kong mahirap din ang pinagdaraanan ni Juancho. Pero naniniwala ako na ito ang tamang gawin para hindi na ito mahulit pa. Sa ngayon, halos 1 taon nang namamalagi si Juancho sa kustodiya ng DSWD. Mahigpit ang panuntunan sa pagbisita sa anak ko. Pero iniisip ko na lang na kailangan itong panatilihin para sa ikabubuti niya. Patuloy rin ang rehabilitation process para sa pag-iwas niya sa paggamit ng pinagbabawal na gamot. Sa totoo lang, isinuko ko na ang lahat. Isinuko ko na ang lahat sa batas at sa Diyos. Ayoko nang tumutol. Ayoko nang pumalag sa kung paano dapat harapin ng anak ko ang mga epekto ng kanyang pagkakamali. Hangad ko lang na bahalang araw maging matuwid na at hindi na baluktot ang direksyon ng buhay niya. Walang magulang na may gustong napapahamak ang kanyang anak. Kaya sana
maintindihan ako ni Juancho balang araw. At sana matutunan niya ang lahat ng aral na nakalakip sa yugtong ito ng buhay niya. Hindi ako nawawala ng pag-asa para sa kanya. Kaya sana, huwag niya ring sukuan ang sarili niya. Bilang isang magulang, patuloy akong magmamahal. Hindi ko siya kamumuhian. At ang lahat ng ginagawa kong ito ay nanggagaling o nagmumula sa pagmamahal. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Nerissa. At ito, ang aking secret vow.